Burado ang dalawang bantay sa ginawang play ni Junmar Fajardo pero frustrated pa rin si The Kraken. Anyari mga idol, fans ng Meralco Bolts pinatahimik ng fans ng SMB. Grabing asaran mga idol, nakuyog pa sa shaded area ng Bolts si The Kraken. Muntik pang may magkasuntukan mga idol. May gusto yatang patunayan mga idol si Bong Quinto. Opening ng frame mga idol, Bolts to put the first in the basket coming from second chance opportunity na Raymond Almazan in transition. Hustle play naman para kay Chris Banquero to take the lead sa game mga idol. Masyadong malalim mga idol ang first 5 at opensa ng Meralco Bolts kaya hirap at nakapagtala agad ng turnover ang SMB. Lumobo pa mga idol sa 6 points ang Meralco Bolts. Pascual with a mid-range pull-up jumper 4-10 pero napatake over naman mga idol si CG Perez, Pinoy step and 1 play. Baba sa 3 ang hinahabol ng SMB sa game. 2 defenders hindi mga idol umubra kay Junmar Fajardo with 102 points made pero napa-timeout ang SMB dahil sa fast-paced attack ng Bolts. Bong Quinto with the reverse layup. Frustrated na mga idol si The Kraken sa illegal screen niya kay Chris Newsome. First quarter, 2 personal foul na mga idol. Jericho Cruz naman with a bank shot play para may baba ang lead ng Bolts. Yun nga lang, nakasagot naman ng wide open for 3 points si Bong Quinto with 1 of 2 beyond the arc. 5 points mga idol ang inahabol ng San Miguel Beermen sa 3 minutes remaining ng quarter. Pero paldo mga idol, sa 3-pointer ang Bolts, Alain Maliksi from downtown. Baba mga idol sa 4 ang inahabol ng SMB sa game, 24-28. Second quarter, nakapag small run mga idol ang SMB. Mutaw tuwa, kinaldag lang ang depensa ni Raymond Almazan Cruz with a transition 3-pointer. Kaya tabla mga idol, sa 31 ang talaan sa scoring. Biglang napatawa na lang si Fajardo sa another personal foul niya mga idol. Yari si The Kraken, 3 personal foul na mga idol sa first half. Halfway ng quarter, Jeron Teng with the 5 straight points. Isa mula dyan mga idol sa dagger 3-pointer niya. Maya-maya muntik magkasuntukan mga idol si Jeron Teng at Alain Maliksi. Buti na awat agad ng referee. Parehong na technical foul itong dalawa. Struggle naman mga idol si Fajardo sa opensa. 6 turnovers na mga idol. Sayang yung mga ball position na yon ni Fajardo. Nagkasunod mga idol ang 3 na pinukol ng Meralco Bolts pero dikitan lang ang laban at nagtapos ang first half 46-48 in favor sa Meralco Bolts. Third quarter, strong start para sa SMB. 7 straight points lang naman ang ginawa nila with the 5 points para kay Mutaw Tuwa. Another play by Mutaw Tuwa kontra kay Chris Newsome at napa-flex pa ng muscle. Under 7 minutes ng quarter, malapit nang ma-foul trouble si Junmar Fajardo with 4 personal foul. Nag-challenge pa mga idol si Coach Galen pero unsuccessful yan mga idol kontra kay Almazan. CG Perez with a monster play dito mga idol sa third quarter, 2 beses magkasunod na pinadala sa free throw line. Habang sa third quarter pa lang mga idol, pumakawala ng 3 si Marshall Lassiter so far with 6 points pa lang sa game. At na-hype naman mga idol ang fans ng Bolts maladang show ni Chris Newsome to tie the score 66. Sobrang babad mga idol ni The Kraken kahit malapit nang ma-foul trouble. So far 7 points mga idol shooting 1 of 2 from the field. 70-71 pabor pa rin mga idol sa Meralco Bolts sa pagtatapos ng third quarter. Fourth quarter, under 8 minutes ng quarter, grabe mga idol parehong nagkakasagutan at dikit lang ang talaan sa scoring 75. Si Cliff Hodge so far ang bumubuhat sa Bolts pero may sagot ding 3-pointer si Marshall Lassiter. Tuwang-tuwa mga idol sa court side si Alex Cabagnot. Samantalang maingat na si Fajardo, isang foul na lang mga idol, ejected na sa game. Hindi na umubra mga idol ang magic ng San Miguel Beermen at iuuwi mga idol ng Meralco Bolts ang Game 3 with 2-1 records. Natapos mga idol ang laban sa score na 89-93.